Link ka na. Ay, magandang gabi sa inyong lahat. Hi, baby. Filipino boy, magandang gabi po, Kuya Host. Yan, magandang gabi rin sa iyo, Filipino boy. Yan, mega love shout out. Mayroon na tayong dalawa. Yan, mega love shout out sa inyo. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi. Mapagpalang gabi po. At mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, mega love shout out po. Kay Nani Sanchez Vlog. Ayan, mega love shout out. Kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shout out. Kay Ma'am Analisa. Mega love shout out. Kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan, mega love shout out. Kay kay Biyahing Brankel Sam, mega love shout out. Kay Paul Donisa Official, mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi at mapagpalang umaga sa lahat ng aking mga solid na subscriber. Mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Ayan. Kwentuhan tayo. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng naaabot ng broadcast na ito, mega love shout out po sa inyong lahat. Saan ba? Paki-like and share po. Ayan, baka naman. Ayan, sa lahat po ng nararating 9 million Filipino boy. Mega love shout out, Kuya Host, Boss DTV, shout out. Ayan. Mega love shout out din sa iyo, Filipino boy. Ayan, saan kang lugar at nang ma-shout out ko yung mga kapitbahay mo diyan. Ayan, mega love shout out po sa 9 million in the house. Sa lahat po ng nararating nito, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, mega love shout out po. At siyempre, mega love shout out din kay kay Body in Me. Ayan, mega love shout out. Ayan, sa lahat. Magandang umaga, magandang gabi. Mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ayan. Sa lahat ng nararating. Ayan. Mega love shout out po sa inyong lahat. At iyon nga po, ang atin pong pag-uusapan ay itong INC nagpahayag ng kanilang saloobin tungkol doon sa pagka-aresto kay dating Pangulong Duterte, ano?
At saka may kumakalat ngayon na ano, no, na yung distress mother daw na ano, pero hindi ko pa napanood masyado. Ayan, mega love shout out po sa 11 million in the house. Ayan, paki-like and share po. At comment po dyan sa gusto magpa-shout out, comment lang kayo dyan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, saan man kayo naroon. Ayan. God be with you. Ayun nga po ang nagsalita na kanina ang INC, yung tungkol doon sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, ano, kung saan yun na nga ang sinabi ay igalang ang batas, huwag baluktutin, no? Kumbaga parang naglabas sila ng kanilang saloobin sa pangyayari ngayon dahil gawa ng parang hindi pinakinggan yung kanilang panawagan, ano? Hindi daw pinakinggan yung kanilang panawagan doon sa sinasabi nilang kapayapaan at hindi naman daw nila hinahadlangan kung talagang may kaso, ituloy. Pero dito sa atin, no, yun lang ang kumbaga naglabas lang sila ng kanilang saloobin, hindi naman yung sinasabing laban sa gobyerno, no, na parang pakiusap lang naman ang kanilang panawagan na wag, yun nga, wag baluktutin ang batas, wag gawing i-weaponize, lalong-lalo na yung ano ngayon, ano, lalong-lalo na yung mga ating mga mambabatas, no? Wag naman daw sanang umabot sa puntong nagkakawatak-watak na. Pero yun nga, nagkakawatak-watak na nga ang Pilipino. Ayan, kanina may campaign rally ang PDP laban dyan sa Pasay, ano? Dyan sila sa Pasay ngayon. Kaya Duterte tayo. Ayan. Tsaka may isa pa tayong ano, no, hindi lang natin nalagay sa topic ay yung yung dalawang senador daw ng ano, ng administrasyon, ano, yung ano, ang tawag dito, alyansa, ano, bagong alyansa. Bagong alyansa kung saan nagsalita na nga yung congressman na kanilang campaign manager, kung saan hindi na daw uma-attend yung dalawa nilang kandidato. Iyon ay sa katauhan po ni Senadora Amy Marcos at ni Camel Villar. Kaya nga ito magandang ano ito, kasi nga si Cayetano ay talagang hindi na nakatiis, nagsalita na. Kaya ang pag ano ng impeachment ng BP Inday Sara, nakakasiguro tayo, siguro malaki ang tsansa na maabsuelto siya sa impeachment na kanyang pagdadaanan ngayong parating na, no? Isa pa yun sa paghandaan, ano? Kasi talagang magkakawatak-watak tayong mga ano dyan, lalong-lalo na yung mga supporter ng, no? Pero siyempre talagang ang gobyernong ito ay pinipili talagang mawala sa landas ng kanilang tatahakin sa pagdating ng 2028. Pinipili talaga nilang mawala sa landas ang mga Duterte. Kaya nga siyempre lahat ng paraan ginagamit na nila para mawala sa kanilang landas pagdating ng araw itong mga Duterte sa 2028, kasi ito ang napakalaking ano, hadlang sa kanilang hadlang sa kanilang mga pangarap itong mga Duterte, kasi nga bumaba man ang survey ng BP Inday Sara
talagang hindi pa rin umaalis doon sa talagang positive, no? Hindi pa talaga umaalis doon sa positive. Ibig sabihin lang yan, ang mga Duterte ay napaka tahimik lang ng kanyang mga supporter, no? Ang gumagawa lang ng ingay itong naghahangad pagdating ng 2028. Kaya pilit nilang pinapaingay para ma-divide ang taong bayan. Pero siyempre hindi naman siguro papayag ang ano, no? Hindi naman papayag ang taong bayan na ano. Napakadami kasing mga silent supporter na talagang hindi laas, dyan lang sila, hindi sila gumagalaw, basta ang ano nila, suporta sa mga Duterte. Kahit dito sa amin, ano, kung titingnan natin ang trend ng ano dito sa amin, talagang Duterte pa rin talaga ang sinisigaw kahit hindi sila lumalabas. Duterte pa rin kasi nga hindi talaga maitatanggi na napakalaking na itulong ng Duterte administration pagdating doon sa drug war. Kaya yung sinasabi ni yung sinasabi ni Secretary Boying na kesyo walang kesyo walang tawag nito, kesyo walang nung panahon ng dating Pangulong Duterte, kesyo walang hindi nakikipagtulungan ang mga pulis pagdating sa investigasyon, no? Siguro matinding matinding galit talaga nito ni Boying Remulla. Hindi niya naalala na sa bagay, kung sa akin, ako naman, masasabi ko, gumagana na talaga yung judiciary ngayong panahon ng Marcos administrasyon. Kita nyo naman, pag-upo ni Secretary Boying, absuelto kaagad yung anak niya. Diba? Natatandaan nyo pa yon na nahulihan ng napakaraming pinagbabawal na gamot. Pero ang nangyari, absuelto. Sino ba naman ang DOJ secretary yung tatay, no? Kaya nga ang nangyari, na-appoint yung kapatid. Di ba? Lahat ng mga niya na-appoint. Yun talaga ang tunay na gumaganang judiciary kasi absuelto kagad yung anak Ay nako. Di ba? Napakaraming gumagana talaga Biruin mo yung PhilHealth, Minani Obra, gumagana talaga. Malilikot ang utak, kumbaga. Pero ako sa PhilHealth talagang talaga ako diyan, naninakaw nila kasi pinababalik ng Supreme Court Hindi naman siguro yan pababalik ng Supreme Court kung legal ang kanilang pagkadali. Yun talagang 24 years ako sa trabaho. Buwan-buwan ako kinakaltasan. Minsan di ko pa nagamit sa hospital. Tapos biglang magkaganon, biglang ubusin yung pera ng PhilHealth. Kahit sino hindi pala matutuwa. Ay nako. Kaya nga kayo na mga pangkaraniwang empleyado na tulad ko, dapat talaga kondinahin nyo yan. Yung pagnakaw talaga sa pera ng PhilHealth. Yung PDIC, di ba? Grabe ang ng PDIC. Pinababalik din yung nawawalang nilagak sa Maharlika, no? Kasi ewan ko kung mayroon gumagana na ba yung Maharlika. Kasi nga yung huling investigasyon sa Senado ay wala pang kahit opisina, wala pa
pero may pera, no? Hindi nga natin alam kung saan sila nag-invest. Nakaka panghinayang lang kasi nga parang hindi sila mga seryoso sa kanilang trabaho. Isipin nyo yung isipin nyo yung pundo na, pinunduhan pa yung PI, nasayang yung pira, di ba? Grabe, mapapa-PI ka talaga eh. Sayang yung mga pirang nawaldas natin. Kung ginamit na lang nila yun sa para bumaba ang bigas, baka baka matuwa pa sa kanilang tao. Wala eh. Talagang pinanindigan na nila ang kanilang kalukuhan. At yan, mega love shout out po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado. Ayan. Paki-like and share po. Ayan, lalong-lalo na mega love shout out kay Filipino Boy. Ayan. At comment lang kayo dyan sa gustong magpa-shout out, sa gustong magpa-shout out. Sabihin nyo kung saang lugar kayo. Ayan. Ayan. Mag-comment kayo dyan, kasi mayroon akong sa inyo, mayroon akong iso-surprise. Baka isa kayo. Kaya mag-comment kayo dyan, comment lang po kayo sa gustong kasi mayroon akong pan-surprise sa inyo. Kaso lang pinapagawa ko pa. Malay nyo, diyan kayo sa commentator. Kasi mamimili ako siyempre sa mga commentator. Mayroon akong surprise. Ayan, hindi pa ngayon pero kaya comment lang kayo ng comment. Pag nagla-live ako, mag-comment kayo. Pag pumasok kayo, comment lang kayo dyan sa live. Kaya abangan nyo, mayroon akong surprise. Ayan, dahil nag 10k na tayo, magto-12 na nga eh. Kung magto-12k na tayo, kaya magbigay ako sa inyo ng isang munting maliit na bagay, pero siyempre napakahalaga yan. Alam niyo naman tayong mga Pilipino, pag yung regalo ay napakahalaga sa ating mga Pilipino, kaya comment kayo dyan. Mamimili ako dyan sa mga commentator. Sa live ako mamimili, kaya masanay kayong mag-comment dyan. Pag nag-live ako, mag-comment kayo para natin. Mamimili ako sa inyo. Mayroon tayong i-upload mamaya. So baybayan nyo, mamaya may upload ako. So ayan. Patungkol to doon sa investigasyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Doon marami kayong matututunan, lalong-lalo na yung mga mahilig magbasa ng libro. Doon marami kayong matututunan, lalong-lalo na pagdating sa batas. Kaya hinaan mo nga yan. Diba? Diba ganda na ng background ko, Kagabi, ang background ko, 3 gabi na, ang background ko puro halaman. Ngayon, hindi na halaman, Kita nyo kung ano yan, Ayan. Ayun nga, yun sa atin nga, yun sa ng INC na panawagan. Siyempre, lahat naman tayo, mag-pro man tayo o antay. Ang natin dyan, talagang dapat pairalin ang batas, ng pantay-pantay. Hindi yung parang pinapalabas ng parang nasa na tayo, parang nasa martial na tayo. Masakit parang bumabalik na yung alaala ng Marcelo ngayong
nakikita nga natin, sabi nga ng tagapagsalita ng INC na huwag baluktutin ang mga batas, huwag paglaruan, gawin kung ano ang tama, gawin kung ano ang nararapat, ipatupad ng tama. Diba? Yan ang mga binitawan na salita ng pamunuan ng INC, no? Kasi nga siyempre naman mahirap pagkakawatak-watak ang mga Pilipino. Isipin mo yung may napabalitaan tayo na yun sa bandang Mindanao na sumigaw lang ng hindi Duterte, pinagtulungan na. Isipin nyo yun, di ba? Di parang wala na tayong kalayaan pag ganun, kasi nga naglalaban na yung antay at saka yung naglalaban na yung antay at saka yung pro, di ba? Doon malalaman na talagang nadidivide na yung taong bayan. Kaya nga panawagan ng INC na maging mahinahon ang lahat, sundin ang batas, huwag baluktutin, pairalin ng tama, huwag gumamit ng dahas. Hindi naman sinasabi na huwag nang kasuhan kung may kaso, di ba? Huwag i-weaponize. Simple lang naman ang panawagan napakasimple pa, mahirap man sundin yun kung sundin ng maayos ang batas. Ang problema, ang nangyari nga dahil nga nagkandalit-silit sila, napasubo na, ayun, nagkautal-utal na sa pagsagot kung paanong gagawin na nila doon na pagdepensa sa kasinungalingan. Pagdepensa doon sa pinagtatakpan na kamalian. Yun ang tamang term pala doon. Hindi kasinungalingan, kamalian, no? Kasi di na talaga maitatanggi, nagkabuhol-buhol na nga doon sa hindi naman pala red notice kung hindi confusion ba yun, di ba? Hindi naman pala red notice kumbaga sa atin ang nangyayari parang yung, di ba, pagpaalis, lockout bulletin lang. Hindi naman pala red notice, pambihirang buhay na yun. Ang problema, itong si Secretary DOJ, talagang binigyan niya ng binigyan niya ng katuwiran yung ICC na sa kanila hindi yun pero yun na rin yun. Meron bang ganun? Halimbawa bumili ka ng halimbawa pabili ng pandesal, tapos ang binigay sa'yo yung munay, sasabihin mo ba yun na yun? Di ba? Magkaiba yun kasi nga iba yung red notice, iba yung parang lockout bulletin. Magkaiba yun magkaiba yung red notice nga paano mo ilagay yun sa ay nako, talaga minsan pag ang batas talaga ginamit sa kalukuhan, magkakabaluktot. Kita mo yung sagot nila, nagkanda baluktot, no? May isang may isang tinapik na itong si General Torre ay natanong kung sakali na manalo si BP Inday Sara sa 2028, anong gagawin niya? Ang sagot niya doon is mag-resign siya at pumunta sa ibang bansa.
Ba? Parang siguro marami ng ano, no? Marami nang naipon. Parang sinasabi niyang pag-resign niya, lipat ka agad. Kasi hindi ganoon kadali yun eh. Oh. Isipin mo yung pinail pa lang ng KOJC, napakarami nun. Oh. Sa tingin mo, makuha niya kaagad-agad yung retirement niya. Pero ako, sa tingin ko, hindi na talaga iniisip ni General Torre yung kanyang retirement. Ang ano lang doon, pag naging chief PNP siya, doon siya makakabawi ng gusto. Oh, di ba? Pero ang masasabi natin, pag naging PNP chief yan si General Torre, maniwala kayo, parang ang mangyari niyan si Fabian Berna noong araw. Na talagang maraming missing. No? Kasi sobra ka sip-sip sa sa presidente. Sobra ka sip-sip, biruin mo, minamadali daw, may oras silang hinahabol. Kaya kailangan ng kalat ka rin ang dating Pangulong Duterte para lang sumama po sa loob ng eroplano. Ang lupit talaga ni Torres. Grabe, nagkadulas-dulas siya doon Ano, kaya nga tanong ni Senador Aimee Marcos, ano sinasabi mong may hinahabol ka na oras? Sino bang nag-utos sa'yo? Sino bang kausap mo? Sabay nag-inbox siya ng privacy. Malupit talaga ito si Torres. Si John Vic naman. Ano tawag nito? Salo-salubong na yung mga sinasabi. Pilit pa rin pinipilipit yung mga sagot. Ang liwaliwanag na nga doon sa pagkasabi sa Ang liwaliwanag na sa pagkasabi doon sa interview niya Talagang pilit pang ilulusot. Biruin mo yung rumor daw, rumor lang, nagpulong yung top brass, yung apat na pinakamataas na mga puro sekretary nang dahil lang sa Marites. Grabe naman to, napakalupit naman ang mga natin mga honorable yan honorable yan, pero napakalupit ng 13 million in the house. May love shout out. Inano ko muna, minute ko muna kay may bata na umiiyak. Yan, comment lang kayo dyan. Comment lang kayo. Wala kasi yung bata na umiiyak. Nandito kasi ako sa Kalawakan Nandito ako sa Kalawakan kaya dinig lahat yung Ayan, 12 million in the house. Mega love shout out. Comment lang kayo dyan sa gusto magpa-shout out comment kayo dyan para may mga surprise tayo sa mga susunod. Kaya comment tayo dyan. Ayan. Sa mga guardian, ayan, mabuhay ang guardian. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat, sa mga kabro ko dyan. Mega love shout out. At sa mga bantay bayan, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Nagwawala yung mga siyempre, yun lang ang nung tagapagsalita ng INC na maging sundin lang ng tama yung batas, ipatupad ng tama, huwag baloktotin, sundin kung anong nakasulat, huwag gawa ng ibang paraan. Huwag abusuhin sa madaling salita, huwag abusuhin. Ganun lang ang katuwiran ng Kaya siyempre sa lahat ng mga kapulisan, siyempre panawagan din natin to
Wag nating abusuhin ang kapangyarihan. Ang mga sibilyan naman ay hindi naman talaga hindi naman talaga mag-iingay yan kung hindi bangag yung mga sibilyan, di ba? Kadalasan lang naman mga nangyayaring ganyan pag nasobrahan na. Halimbawa doon sa mga sinusuportahan nila. Doon sa mga sinusuportahan. Siyempre pag nasaktan na yung yung damdamin kasi pag yan ang umiral talagang ang tao ay aalma aalma talaga yan pag nasaktan na ang damdamin ng kanilang ang kanilang iniidolo, no? Yung kanilang sinusuportahan. Yun. Dapat maging yan sa lalong-lalo na sa kapulisan kasi ang kapulisan ay siyempre taga-pamayapa yan Huwag naman masyadong abusuhin, huwag naman tumulad kay Tory. Kaya nga tingnan mo ang nangyari, yung pulis na nagsalita, naglabas ng kanya sa loobin. Di ba? Oo. Naglabas ng kanya sa loobin. Ang nangyari, pinagkamalan pa na pinagkamalan pang may sira sa utak. Di ba? Yun ba yung tama na, no? Oo. Kaya sabi ng pulis, hindi ako mag-resign. Magdemanda kayo dahil sasagutin ko. May pananagutan ako sa taong bayan. Di ba? Talagang iyon talaga may panindigan. May panindigan talaga ang pulis na yan. Ang problema, nanahimik na ngayon. Nanahimik na siya kasi nga siguro baka na nasa holding unit na siya. Hindi na siya makapag-vlog. Kinuha na yung kanyang pag nasa holding, siguro pag nasa holding baka tinatanggalan ka na ng mga gadget pag nasa holding unit na, hindi ka na makapagsasalita, no? Kasi talaga ay nako, humihina ang internet. Nawala tuloy ako doon sa internet na nawala. Yun nga ang sa atin lang dapat wag naman gano'n masyadong katulad nung sa Congress. Halatang halata na kita nyo, bakasyon na, dapat yan nakatipid na pwede namang gawin nila yan sa next at sila doon biruin mo, gumagasto ng milyon yan araw-araw yan dyan. Sayang ang pera ng tao bayan. Nakaano na sila, adjourn na sila pero pinagpapatuloy nila ang parang siguro iniisip nila wala nang baka kasi iniisip ng mga honorable nating congressman na baka hindi na sila manalo sa susunod. Kasi kita nyo adjourn na yan talagang pinipilit pa nilang mag dyan sa Congress. Saan kukuha ng pondo yan yung pondo nga ubos na ubos na yung pondo kasi pinagkukuha na nga yung PhilHealth, pinagkukuha na paano hindi maubos kung saan itong mga hearing na yan sa Congress imposibleng hindi gumagasto yan dyan. Di ba? Dapat natipid na yun kasi adjourn na napaghanda pa sana yun sa mga susunod na na pagbukas ulit ng Congress. Dapat na pa nila yun, naiprepare pa sana nila yan doon.
Isipin mo yun, nakailang adjourn na, nakailang hearing pa. Kim. Pwede bang gagastuin dyan na 3,000 lang? Yung mga pagkain lang yan eh, hindi basta-basta yung pagkain dyan. Baka tag 700 ang isang latagan dyan sa bawat isa. Or tag 500. Di ba? Isipin mo kung 6 na oras ka dyan, hindi pwedeng walang merienda yan. Hindi pwedeng walang kape. Mayat may unserve nila eh. Sa bagay, kahit ako rin, gugustuhin ko na sige ang hearing ko dyan kasi parang restaurant eh. Mayat may ang latag eh. Ng pagkain. Di ba? Busog na busog. Kung nandoon ka sa bahay, wala. Nganga ka. Lalo na nangangampanya. Siguro iniisip nila kahit matalo, wala problema. Di ba? Kahit matalo, siguro, sige lang, fight lang. At least, nakapagpakilala ako. Di ba? Pero siguro ito si Abante at saka si Chua mukhang tagilid na ang laban ito. Kasi mukhang malakas yung kalaban ni Abante. Dala pa ni Isko. Kaya itong mga maingay nito, tandaan nyo yan pagdating ng eleksyon. Iyan ang nyo. Iyan ang iyan dapat ang unahin nating matapon niya sa kangkungan. Mapunta sa kangkungan yung mga yan. Diyan sa Manila. Kukunti lang naman dyan ang mga butante. Lalong-lalo lang dyan sa District 5 ba yan si Abante o District 6? Yan, District 5 yata. Bandang Pandakan yan si Abante. Kung ang butante dyan is 100,000 kung may 100,000 na butante kasi District 1 ang isang suna dyan ang isang suna dyan siguro mga 30 na bahay ang isang suna kasi yung barangay dyan zone by zone yung sa Manila zone. Kasi nga yung kaibigan ko is yan dyan sa Tondo. Kagawad yan sa Tondo. Biruin mo number 3 siya. Ang boto niya is 68. Number 3 yun. Ibig sabihin yung number 1 siguro wala pang 200, mga 150 siguro. Mga 150 o 160. Ibig sabihin, kukunti lang ang butante sa isang zona. Kaya nga yung isang distrito siguro, baka mga mga 30,000. Kasi laki lang yung isang distrito. Kasi laki lang ng barangay dito sa amin. Ang butante dito sa amin, sa barangay namin is nasa 27,000 Di ba? Ibig sabihin, yung isang barangay dito, isang distrito na sa Manila. Kung magkaganon. Pero siguro, malaki-laki naman yan sa Manila. Siguro mga 60 or 70,000 ang butante sa isang distrito. So, kaya madaling yan. Lalong-lalo na si Isko, napakalakas ang hatak sa tao sa Manila. Ayan, nakatiket niya si Mocha Oson. Sa District 4, kaso lang sa District 4 naman yata si Mocha Oson. District 4 o District 3? Ayan. Kasi ang distrito yata ay si ito si yung nakasala si Chua. Siya yata ang District 3. District ba o distrito? Distrito yata si Chua. Ayan, kagabi yung kinukwento ko yung kaibigan ko nga nung nagpapaluting nung nagpinansaluting nung araw yun ang
ano niya dati ay chief ng homicide. Yan. Yan ang kanyang amo nung araw. Kaya nga, napakalakas ng loob. Kaya nung bandang huli, ang dami na rin nag-orbit sa kanya. Di ba? Orbitero. Marami ng mga orbitero. Pero, kadalasan talaga yan sa mga pulis. Hindi ko nila lahat Hindi ko nila lahat. Kahit sa LTO. Punta kayo sa LTO ngayon. Grabe ngayon ang corruption sa LTO. Mas tumindi nung nakuha nila yung diskarte doon sa sa pinatupad ng LTO yung anong tawag nito, yung dadaan pa sa mga yung mga aplikante dadaan pa sa mga driving school. Nako, lalong tumindi ang corruption, no? Kaya nga sabi ni Anthony Taberna, itong administrasyon daw si Anthony Taberna may sabi nito na kaliwa kanan ang korupsyon. Inaano lang natin yung sinasabi ng batikang commentator yan. Saka Marcos administrasyon ala yan. Pero nakapagsalita ng talamak ang korupsyon dito sa ngayong panahon na ito. Yun ang sinasabi inano ko lang yung sinabi ni Katonying, diba? Kasi nga isipin mo naman yung PhilHealth, diba? Blood control, anong nangyari? Binangga na ng barko kasi hindi na makontrol. Diba? Sayang nga yung mga panahon na yung mga pirang sinayang. Kung ginamit nila yun sa tama, nako, baka ang tao ngayon, pag sinabing Marcos, ang palakpak hanggang tinga. Pero ang nangyari, kinokopya yung style ng tatay. Yung style ng tatay noong araw, pinauwi si Aquino. Tapos nung pag-uwi, anong nangyari? Nagkadalit-silits ito din, yung anak din. Kay Pangulong Duterte naman nangyari. Parang magkaano the same pattern. Diba? Na kung tutusin, hindi na dapat dalawang angkan lang kasi nadidivide talaga ang Pilipino pag ganyan nahahati talaga ang Pilipino. Napakahirap sa taong bayan na magkakawatak-watak, diba? Ang ganda-ganda pa naman sana nung una ng sinisigaw, unity, pagkakaisa, diba? Wala, hindi na unity. Ang nangyari na guniti. Wala nang unity, wala nang pagkakaisa ang taong bayan. Ewan ko, sabi nila wala na, pero sabi nila meron pa, pero ako sa tingin ko wala na Kontrolado lang nila ang siguro sa kontrolado lang nila, katulad ng pulis na nagsalita. Yun, anong ginawa nila? Talagang kaliwat kanan ang kasong ginabot para lang manahimik, di ba? Yung isimilay na maingay, anong nangyari? Pinasara. Subukan dyan ng GMA7 na kumontra yan ng channel ng channel 5. Subukan yung kumontra. Pag hindi kayo pinasara din, talagang ganun. Wala nang unity, diba? Divided na.
Kaya nga pakiusap ng INC ng tagapagsalita na sundin lang ng tama yung batas. Huwag nating pairalin yung pagkakahati-hati. Kasi nga panawagan nila maging mapayapa. Hindi man silang sinunod. Sa bagay, sino yung nagsabing ano? Wala pa nga ano. Sabi niya, 1,000,000 lang yan eh. Wala pa yan sa taong bayan. Diba? Ay wala pa talaga. 115 million na tayo eh. Oh. Pero ang tanong, yung 115 million na yun, gusto bang nangyayari ngayon? Diba? Ibig sabihin, kung 1.5 yung Iglesia ni Cristo, yun na yung busis. Busis na yun eh. Ano pa ba? Diba? Hindi ba dapat na ano na yun? Sign na yun? Kasi nga, kung ayaw ng tao, mag-iingay yun. Itahimik eh. Tahimik. Alam nyo yung ano? Alam nyo yung mga negosyante. May mga revelasyon na rin. Kasi nga, yung pinapasukan ko is yung pamangkin niya, importer. Okay ka na. Ewan ko kung totoo sinasabi niya ha. Sabi niya lang ito. Step na. Nahihirapan daw sila ngayon. Ang tagal daw makalabas sa pier. Ayun ang kwentuhan nila ha. Kasi mga importer, ito ng ano, mga piyesa ng mga sasakyan. Hirap daw makalabas sa pier. Maraming mga chichiburitse. Diba? Iyon ang ano nila ha, iyon ang sinasabi nila, hindi naman tayo ano, pero yun ang usapan nila eh. Yun ang naging usapan. Nakiso napakahirap lumabas sa pier ng kanilang mga ano, kaya yung iba tinatamad ng mag-import. Mga importer yun ha, ng mga piyesa ng sasakyan. Kaya sabi niya, yung mga kasama namin tinatamad na, yung mga kapartner ko tinatamad na. Hindi niya naman daw kakayanin yung ano, hindi niya naman daw kakayanin yung lahat, yung isang barko. Anong gagawin? Siyempre, hindi na siya mag-ano. Kasi nga, yung iba tinatamad na, ayaw na mag-import. Mag-asa na lang tayo dito sa local, dito na lang tayo magpaikot-ikot. Paano na pag naubos na yung mga ano, import na visa? Yung magkakahirapan na. Diba? Pero ang katiwiran nila, magtiis-tiis na lang muna tayo. Total, konting panahon na lang. Mga negosyante yun ha. Mga tahimik sila, pero ang usapan nila hindi maganda. Diba? Hindi man yun magsasalita kasi hindi naman gaano kayaman ang mga negosyante yun. Kahit nga malaking negosyante, nag-iingay ba? Hindi naman. Ang nag-iingay lang yung mga nakadikit lang sa gobyerno, yun lang ang maingay. Ibang negosyante, yung mga maingay lang para ma-promote yung kanilang ano. Kasi nga ang ano, napakahirap daw maglabas sa pier. Marami daw hinihingi, so maraming tawag nito, maraming mga hokus-pokus. Usapan nila yun ha, doon sa business business meeting nila. Kumbaga yung iba, pahinga muna, pahinga daw muna sila sa import. Kasi nga napakahirap sa pier. Hindi naman sinabi kung bakit mahirap.
Minaamoy pa rin pa, oh. Hindi rin sinabi kung anong dahilan. Basta hirap daw sila. Hmm. Kaya nga anong gagawin natin kung ano, di ubos lahat yung mga ini-import. Pag naubos, kakapusin. Pag kinapos, tataas. Di ba? Ang sabi nila, wala man kaming choice kasi nga sabi nga nung pamangkin ng boss ko, wala, ganun talaga. Hindi ko na makakayanin yung isang barko. Kasi ang style pala niyan, halimbawa isang barko pagdating diyan, maghati-hati sila diyan, maghati-hati sila. Halimbawa 4 sila doon sa isang barko. Sa mga piyesang kung lahat ng klase ng piyesa, halimbawa 4 sila, maghati-hati yan sila diyan sa isang barko. Iyon ang napag-usapan nila na yung iba tatahimik muna, magliliwaliw lang muna. Quit. Yung iba pahinga muna sa import. 'Di ba? Mag-i-stick muna sa local. Paano na kung naubos na yung import? Kasi sabi niya napakahirap eh. Yun ang usapan nila doon sa sa business meeting nila. Kasi nga partner sila eh, partner. Ba't nananahimik kayo? Ano na ang gagawin natin? Hindi, kayo lang muna kasi Ginagawa mo dyan. Uy. Ayaw na nga sana nilang tanggapin yung isang barko kasi ang daming marami daw chichibureche kung ano-anong mga clearance. Pero sabi niya, alam naman namin yan kung anong ibig sabihin yan. Kaya ang napagkasundoan nila pagkatapos nung huling pahinga muna. Di ba? Paano yan? Pag naubos yan, di tataas. Pag kinakapos na yung import ng mga piyesa ng sasakyan, tataas siyempre. Pag nagka-short, parang bigas din yan eh. Pag na-short na ng bigas, tataas. Tapos pag tumaas, bibigyan ng laya yung mga yung mga importer. Ayun, mag-import na sila. Magsabong-sabong na sila doon sa presyo. Di ba? Napakahirap daw ng kalagayan ngayon. Ay, mag-iisang oras na naman pala tayo, Mag-iisang oras na naman tayo. Ayan, at anong oras na tayo? Alas 10 na? Ay, mag-aalas 11 na. Mag-upload pa ako. Ayan, magpapaalam na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa walang sawa niyong suporta. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod, ayan, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay Pundonisa Official, kay Nani Sanchez, ayan, kay Biyahing Branquel Sam. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre sa lahat ng dumaan, sa lahat ng nakinig, sa lahat ng sumubaybay, maraming salamat sa inyong lahat. At pagpalain tayo ng buong may kapal. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Paalam.